Watching videos before I come to class helps like prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Yes, good morning. Nagpa-practice ako and Rachel, good morning. Loreen, good morning. At sa mga nasa KUMU, good morning. This is not, well, it's live, pero hindi po ito totoo. So, nananaginip lang kayo. So, I'm practicing kasi mamaya yung ating KUMU live. So, yes, Rachel, hindi ko nalimutan yung aking live. Talagang ni-live ko to kasi gusto kong may mag-practice din sa akin. So, mamaya meron akong mga lalabas sa mga questions. So, hopefully, may sumagot. And let's see if ganun din ang mangyayari mamaya sa live. Yon, good morning po sa inyong lahat sa aking practice. Dahil ang ating work for later is word problems. So, yun ang topic ko mamaya sa KUMU. Wala tayo sa YouTube at wala din tayo sa Facebook mamaya. Pero sa Monday, ito din yung topic ko sa Facebook at saka sa YouTube. So, tinetest ko lang yung aking audio, tinetest ko yung aking video, tinetest ko yung mga sound effects, kung gagana siya at hindi ako mamumute. Like, every time na nagla-live ako sa Facebook, lagi ako namumute sa umpisa. So, we need to test para hindi tayo ma-stress pagdating sa live. Yes, JC, good morning. Ba't gising ka pa? So, again, practice lang po ito. Kung gusto niyo manood ng practice ko, you're welcome to join me on my rehearsal. And ngayon po ay mag-aalas 10 ng umaga, Thursday, dito sa California. Just in case curious kayo kung anong oras ngayon dito. Nakikita pala yung aking iPad. So, tanggalin natin si iPad. At pag-uusapan natin ngayon ay word problems. At ito yung ibibigay kong lesson later. At kailangan kong i-run yung aking lesson para... Okay. So, umpisahan natin sa goal natin. At ang goal natin ay sagutan ang problem na ito. So, if kaya na itong sagutan, go ahead, sagutan nyo. Ano yung number na hinahanap ko? So, meron ko hinahanap na number. At yung number na ito yung description. At ang description ay 5 times the sum of a number and 3 is the same as 3 multiplied to twice a number less 1. O ano yung number? So, yan yung pag-aaralan natin mamaya or bukas dyan sa Philippines or mamaya. And hopefully magkaroon ako ng oras or masulit ko yung oras. Tinan mo. Kailangan kong i-adjust yung presentation or yung slide para makita ng lahat. Kaya kailangan pa practice. Kahit bagong gising. I woke up like this. Literal. I woke up like this. Walang ligo-ligo, pero nag-toothbrush at saka naghilamos. Alright? So, yan yung goal natin para mamaya. And sasagutan natin yan, and i-introduce ko kung bakit at paano natin sasagutan yan. Dahil in my experience teaching word problems in algebra, para mas ma-explain ko sa mga bata kung paano gawin yung word problems, it's as easy as, well, hindi yan. Translating word problems or translating verbal statement or English into a different language. Itong language na yun yung mathematics. But before that, practice muna tayo. So, ibibigay ko ito yung practice problem. Since yan yung lesson ko last time, titignan ko lang kung sino yung mga nanonood last week. And hopefully, they'll be able to answer this. So, ito yung ating practice problem na ibibigay ko sa inyo. What is the probability of getting a number less than 5 when we roll a dice? Kung alam niyo yung sagot, type it in. Kung masyado pang maaga sa Pilipinas at hindi pa gumagana ang mga utak nyo, okay lang. Dahil ang sagot natin dito sa problem na ito ay 4
4 out of the total number of the sample space, which is 6. So ang ating fraction would be, 4 out of 6 or 2 out of 3 or in decimal form, 66.67%. So yan ang probability of answering this problem. Paano naman kung itong problem na to ang papasagot ko sa inyo? Sa standard deck of cards, hindi ako naka-center. Ano naman ang probability nito? Si Joshua sumagot kanina. Medyo delay lang yung paglabas doon sa dito sa StreamYard. So 2, 3, or 4 over 6. Good job kay Joshua at kay Rachel. Ano naman to? Ano ang probability na sa standard deck of cards? Let's say meron ako standard deck of cards. Tuloy-tuloy na natin. So, ang standard deck of cards, pagka kumuha ko ng isang standard deck of card, isang card dito, ang lalabas ay even-numbered card. So, medyo mahirap, pero alam natin, tinuro ko sa last week, ang importansya ng sample space. So, kung bibigyan ko kayo ng sample space at makikita nyo yung sample space, mas madali nyo masasagutan tong problem na ito. So, sa baraha, pag pumili ako ng baraha, kailangan yung baraha yun ay numbered card at yun ay even number. So, ito yung ating standard deck of card. 5 out of 13, sabi ni Rachel. Sabi ni Starmin, pabilang pa lang ako may sagot na. Oo nga pabilang ka pa lang may sagot na. So, okay lang yan. So, try mo rin sagutan to ngayon. Tingnan ko kung masasagot niya. Si Dayjop. Hi, Dayjop ng KUMU. 5 out of 13 din ang sagot ni Dayjop. May mga gising pa pala sa KUMU. May mga gising din sa YouTube. Sabi ni Rachel, 5 out of 13 din. So, ano nga ba ang sagot? Tingnan natin. Ang sagot na hinahanap ko ay yan. So, kung bibilangin nyo yan, ang even-numbered cards sa standard deck of cards, ang total niya ay 20. 20 out of 52, which is possible pa rin nating i-simplify. Kaya nga tayo nagsisimplify ng fraction, is 5 out of 13. Yan. So, good job naman kay Rachel at saka kay Joshua at saka kay DJ Up or DJop. Sana mamaya may magsagot din. Hopefully, mayroong magsasagot ng mga problems na to kasi yan yung kinakatakot ko pag nag-live ako paano kung masyadong komplikado yung mga math lessons na ituturo ko at wala sumasagot or hindi na nakukuha yung lesson. Kaya, stressful po ang pag-live but kailangan natin gawin kasi ito ang panata ko ng 2021. Watching this while doing my calculus homework. Good job ka. Calculus. Sa tingin nyo gusto nyo mag-calculus lesson din ako dito sa KUMU or sa YouTube live? Ang problema ko dyan, baka masyadong complicated. Pero tingnan natin. Baka pagka naturuan ko na yung mga netizens ng math, maging prepared na sila. Rotgard, good morning. Nice to see you again. Yes. Nagpa-practice lang ako. So, ang lesson natin is, tulad na sinabi ko kanina, our work is on answering word problems. At ang word problems na sasagutan natin ay ito. So, ito ang ating goal. So, kung paano natin sasagutan yung problem na yan, malalaman nyo kapag nag-stick kayo sa ating KUMU live, YouTube live, ngayong umaga or mamayang umaga, 10:30 Friday sa Pilipinas. Alright, so mabalik tayo. So, tulad ng sinabi ko, in answering word problems, proper mindset. At ang mindset na gagamitin natin is madali lang ang math. Kaya ang math, basta alam natin yung trick or yung prior knowledge na tinatawag. Masyadong technical yung prior knowledge. Skill na alam na natin and then i-associate lang natin yung skill na alam natin dito sa problem na ito. At yan yung English-Filipino translation. So, if tatanungin ko kayo kung paano nyo i-translate yung mga words from English to Filipino, ano sa tingin nyo? Sige nga, ano ang Tagalog or Filipino sa Filipino? Sa Filipino, ang apple. Kung gising pa kayo, type it in. Ano sa Filipino ang apple? Sabi ni Rotgard, mansanas. Thank you, Rotgard. Sabi ni Rachel,
mansanas. Sabi ni Starmin, mansanas. And magaling kayo. Alam niyo ang inyong word sa Filipino. Baby Nicardo, oy, good morning. Aga ng gising natin So, mansanas. Again, nagpa-practice lang ako. Hindi to joke lang to. Tinetest ko lang yung slides ko and yung sound and video. Paano naman tong word na to? Orange. Ano ang Filipino o ano sa Filipino ang orange? So, bibigyan ko kayo ng time para mag-isip-isip. That's tough. I know, huh? Kailangan nating ma-challenge. So, uy, ang dami mong sagot, Baby Nicardo. Uy, si Baby Nicardo may sagot. Sabi ni Baby Nicardo, hindi dalandan, tulad ng sabi ni Joshua. Hindi rin dalandan, tulad sabi ni Starmin. Ang tamang sagot ay, sabi ni Baby Nicardo, kahel. Ba't hindi ako nakikita sa KUMU? Hindi ba ako nakikita sa KUMU? Hindi, nakikita naman ako sa KUMU. Swipe right. Okay. Yes, congratulations. Palakpakan sa mga nakakuha ng tamang sagot. It's kahel. It's kahel. It's kahel. Dahil yan ang ating Tagalog or Filipino sa orange. Ang orange ba na color at ang orange na fruit magkaiba sa Filipino? I think parehas lang. Parehas lang, di ba? So, kahel. Kahel po ang orange. And I'm not sure kung ang fruit sa Filipino, sa orange, ay also kahel. Sabi ni Baby Nicardo, parehas lang. So, sabi, makinig tayo kay Baby Nicardo. So, parehas lang, di ba? So, marunong kayo mag-translate. So, sometimes, makaka-encounter tayo ng mga words na mahirap i-translate agad-agad. Pero kung aalamin natin, we'll go deeper, mas makukuha din natin yan. Okay, Mark Lee, good morning. Nagpa-practice lang ako. Green. Ano sa Filipino ang green? Ano sa Filipino ang green? Rotgerd. Berde. Sa ating mga nanonood sa akin sa YouTube, ano kaya ang isasabi nila? Sabi din ni Lorraine, berde. Berde ba o verde? Uy, ang dami nakasagot Verde, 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 verde. Ano yung kanta? Don't touch my verde. Tingnan ko. So, tatawa daw kayo dapat sa joke ko. Pero verde nga ba ang sagot? Hindi po verde ang sagot. Pasensya na. Baby Nicardo, luntiang? There's a song. Sabi ni Joshua, it's luntian. And the right answer is also luntian. So, luntian po ang Filipino ng green dahil ang verde ay salitang hiram at ito po ay galing sa Spanish, I think, which is verde, which means green. Pero sa Filipino, ito po ay luntian. So, yan. So, di ba? And there's a song, Rotgerd. What the? Yes, I know, right? So, now you're learning something in Filipino. It is not verde. It is luntian in Filipino, FYI. So, yan yung una kong pasabog dun sa... hindi man pasabog. But to put you on your proper mindset when learning how to solve word problems in mathematics. Dahil alam ko na bad trip po ang mga estudyante pagdating ng pagsagot ng mga word problems. So, ang pagsagot ng word problems, it's similar to translation. Pag-translate, pag-aaral ng English, Filipino, if you want, knowing your vocabulary, translating words from one language to another is similar to answering word problems in algebra. And paano ko ba or bakit ko sinabi yon? Dahil ito yung mga words na kakailanganin natin sa ating lesson for today. So, kailangan natin ng mga words, operative words, dahil may mga words sa mathematics, specifically sa algebra, na ginagamit natin sa mga operations in mathematics. And in mathematics, we know, kailangan alam natin yung mga math operations, kaya nga mayroon tayong 4
basic operations, addition, subtraction, multiplication, division. And sa word problems, kaya nga sinabing word problems, word yung gagamitin natin. And may mga words associated dito sa mga operations na yan. At yan yung ating mga words. So sa addition, increased by, added to, sum of, plus. Yan yung mga words associated to the operation of addition. Operation of subtraction, meron naman tayo yan. Boom, boom, boom. Multiplication, boom, boom, boom. Division, boom, boom, boom. Alright? So now, nasabi ko na, yung ating mga dapat gawin, sabi ni Joshua, ba't gising pa kayo? Nakakamiss magturo sa classroom, maximizing the strategies para ganahan sa mathematics sa mga bata. Yes! In mathematics or in teaching and learning mathematics, it will be a lot easier if makokonect natin yung meron tayong hugot na matatawag para meron tayong hook or merong pagkukunan ng mindset yung ating mga estudyante. Di ako matutulog hanggat di ako nakakasagot ng tama. Let's bring it on. Hala. Sige, mag-umpisa na tayo para makatulog na si Batong Bakal Reyes. Gusto ko yung pangalan mo, Filipino. Batong Bakal. Alright, let's start. So, alam na natin yung mga words. Let's use those words. So, una natin aalamin, bago tayo Again, ang goal natin is to answer this word problem, and to be able to answer this word problem right here, we need to learn how to translate this word problem into a numerical equation. So from English to math. Yan ang goal. So bago natin matutunan yan, English to math, kailangan muna natin itong mga basic na ito. So start with the first example. We need to translate verbal statement from English to mathematics. At ito yung una nating ita-translate. So kung ita-translate natin to into a numerical expression, a number increased by 2. So a number, a certain number, any number increased by 2, paano natin ita-translate yan sa English? So yung operative word natin dyan ay increased by. So ang increased by, we know is addition, by 2. So kung translate natin yan, si Rutgard may sagot na. Yung iba dito may sagot na rin, pero wag kayo masyadong, sana nandiyan kayo mamaya para may magsagot mamaya. Pero aantayin natin yung iba kasi yung iba hindi pa alam, fresh sa kanila to. So ito yung ating expression. Expression yan, hindi equation kasi wala pang equal sign. So yan yung difference ng expression at equation sa math language. Expression, tulad niyan, kasi walang equal sign. Pero pag meron ng equal sign sa mathematical notation, nagiging equation yan. So tama si Gabe, Rachel. Sabi ni Rachel, n plus 2. Paano yan? X plus 2 yung sagot ko. So tama pa rin ba si Rachel? Aba, syempre naman. Kasi any number can be any letter. Or in mathematics, any number can be represented by any letter. Pwede siyang x plus 2, pwede siyang n plus 2, at pwede din siyang ganitong version. Ang version niyan ay 2 plus n. Dahil ang addition, ang operation na addition sa mathematics ay tinatawag, or may tinatawag tayong commutative property, so pwedeng baliktarin. So commutative from the root word commute, pwedeng mag-travel, and the same pa rin yung answer. So, x plus 2, 2 plus x, n plus 2, 2 plus n, same meaning sa mathematics dahil sa commutative property of the operation of addition. So, now that alam nyo na ang mechanics ng ating game, a number decreased by 5. Sige nga, sagutin nyo nga iyan. So, syempre, nakapagbigay na ako ng example. So, dapat kayo naman. So, ano naman ang sagot nyo dito? Si Rutgard, by sagot na, x minus 5. A number decreased by 5, sabi nga ay x minus 5. Sabi naman ng mga nasa YouTube, dalawang streaming natin sa KUMU at saka sa YouTube. Dahil sa YouTube napapanood ko, sa KUMU, for some weird reason, hindi ko napapanood. So, natutulog na po ang mga tao sa YouTube. Ay, meron pala. Si Batong Bakal. O, pwede ka na matulog, Batong Bakal. X minus 5. Justin, N minus 5. Rywin, X minus 5. Ang sagot ko naman dito ay
x minus 5 or n minus 5 or p minus 5 or s minus 5 or a minus 5 or triangle minus 5. So kahit anong symbol representing any number, okay yan. Pasok yan sa mathematics. Pero paano kung ang sagot ko is 5 minus n? Tama pa rin ba yung sagot ko? Yes or no? Sabi ni Carlo, 5 less n. No daw. No daw. No daw, sabi ni Rutgerd. Of course, hindi po. Mali po yan. Dahil kung sa addition, meron tayong commutative property, pagdating sa subtraction, ang commutative property ay hindi mag-a-apply. Which means, ang n minus 5 ay hindi pareha sa 5 minus n. Bakit? Let's have an example. 5 minus n minus 5, ba't hindi sila pareha? Kasi 5 minus 7 is 2. Pero 7 minus 5 is not 2. It's negative 2. So magkaiba sila ng values. So ibig sabihin, pag magkaiba ng values, yung commutative property ay hindi mag-a-apply. Kaya, bawal or hindi pwede yung 5 minus n. So paano natin i-correct yan? Pwede naman natin i-correct yan. Mako-correct natin yan kung babaguhin natin yung ating expression or yung ating verbal statement into 5 decreased by a number. So kung 5 decreased by a number, 5 minus n, pasok sa banga. Or pwede rin yang a number less than 5. A number less than 5, which means you're subtracting 5 from that number. So 5 minus n. Or you're subtracting n from 5. Yun, 5. A number less than 5. Then. Alright. So a number less than 5 is 5 minus n. 5 decreased by a number is 5 minus n. Bibigyan ko kaya, medyo nakakalito yung mga operations na hindi nag-apply commutative property, kaya be careful sa pag-translate ng mga verbal statement na yan. Bakit ako nagtuturo agad? Mamaya pa to eh. O ito, translate nyo naman to. Product of 10 and a number. Ang bilis ni Carlo ah. Mas mabilis ata ako sa KUMU kaysa sa YouTube. So, kaya mas mabilis ang sagutan sa KUMU. Which is good kasi sa KUMU lang naman ako magla-live mamaya. At hindi po ako magla-live sa YouTube at saka sa Facebook. Sa Lunes pa po yan. Mathematician po yan. Mathematician. Mathematician si Carlo. Sabi ni Spider-Man. Wow. Witty ka doon, Spider-Man. Carlo! Wag ka daw maingay, sabi ni Carlo kay Spider-Man. So sa mga mathematician po dito, ano po ang tamang sagot dyan sa product of 10 and a number? Yan po ang isa sa mga pwedeng sagot natin dyan. 5.x or 5 times x. Kasi product is multiplication. And in mathematics, tulad sa English, mayroon tayong iba't ibang way kung paano mag-construct ng mga statements or sentences with the same command or same meaning. Ganon din sa mathematics. Pwede rin tayo mag-represent ng iba't ibang way na expression. So, pwede siyang 5.x. Pwede siyang parentheses because parentheses is also an operation of multiplication. At pwede din siyang 5x. At sa mga tao dito, 5x ang sagot. Good job kayo dyan. So, yan ang ating translation dito. Paano naman dito? Half of a number. Sige nga. Ano naman ang half of a number? Sabi ni Carlo, 0.5x. Why 5 and not 10? What do you mean why 5 not 10? Carlo, x over 2 daw. Typo kanina. Half of a number. May typo ako kanina. Sige. Okay. So, babalikan ko ba? Mamaya ako na lang babalikan. Buti na lang nakita ko. Typo na. Saan tingin nga? Product of 10 and an... Oo nga. 10. Bakit 5? Oo nga. Di alam nyo na yung secret ko. Tinan mo. Ano lang yan? Keynote lang yan. So, since nanonood kayo ng practice, might as well pakita ko sa inyo kung paano ko nag-edit. So, lahat ng yan, ginagamitan ko lang ng Keynote, which is PowerPoint sa Mac.
So ayan, kita nyo na yung sagot dun sa sa statement kanina. Window share, play, slideshow window. And now, kailangan ko itong i-adjust kasi hindi siya swak. Yan ang kagandahan sa practice ng may nanonood kasi nako-correct yung mga errors. So, salamat ha. Salamat sa ating mga KUMU friends. Yung mga YouTube friends natin, medyo nakatulog na sila. Alright, half of a number, we can represent it in fraction form, pwedeng half of x over 2, or pwede ring 1 half times 2, or pwede ring 0.5x. Friday morning yung actual. Yes, Carlo, Friday morning tayo yung actual. Si Spider-Man nahiya daw ng slide. Huwag ka nang mahiya. Practice lang to. Ako nga hindi pa naliligo eh. Nagla-live na agad, hindi nahihiya. So, okay lang yan. Ito naman. 7 divided by a number. Parang recorded. Ang galing. Yan yung gusto kong i-achieve. Yung magwa-wonder yung mga nanonood kung live ba to or recorded. Kasi it means na yung quality of video na binibigay natin is maganda. Kaya parang feeling nung nanonood, pre-recorded. But no, this is not a pre-recorded video. This is a live KUMU practice brought to you by Dr. E here from California. At sana sa mga nanonood sa Philippines, manood kayo mamayang umaga 10:30 ng KUMU. Doc, I have an out-of-topic question but I'll just send it through the message. Gusto mo, i-message mo na rin since practice naman to. I-message mo na, huwag ka nang mahiya, rat guard. Tanong mo na ng tanong. Alright, 7 divided by a number, pwede siyang ganito, which is yung common na representation ng ating numerical value. Pwede din siya in fraction form, 7 over x. Pero parehas din ba siya, x over 7? Siyempre tulad nung kanina, pagdating ng subtraction at division, yung commutative law ay hindi nag-a-apply. So x over 7, hindi siya po pwede kasi hindi commutative ang operation ng division. Dahil ang x over 7, kung gusto natin maging tama ang x over 7, we need to translate it as a number divided by 7. So yan. Good question, Rutgerd. Dahil nagpa-practice tayo, papakita ko sa inyo ang aking secret. So, tapos na tayo dyan. At least alam ko nang nagwo-work yan. Babalik ako dito. Si Rutgerd may tanong kung ano daw, paano ko papakita? Papakita ko yung aking setup, ha? Para sa mga nanonood ng practice ko, ito yung aking bayad sa inyo. Kahit anong tanong nyo, sasagutin ko. Para fair. Alright? Papakita ko ang aking iPad. Uy! Papakita ko ang aking camera ng iPad. Hi, camera ng iPad. At bakit ko ginagawa ang pagpapakita ng camera ng iPad? Wala lang. Hindi. Para mapakita ko sa inyo ang setup ko. So, ito po ang aking setup. Yan. See, yung camera na ginagamit ko, yan yung main cam ko, Rutgerd. I'm using a DSLR and I'm using my DSLR as my webcam. And I can do this because of my image or capture card. At ang capture card ko ay nandito. Yan. Switcher. So, yan yung ATEM mini. So, yung mga signal ng camera ko, nako-convert niya into signal na readable ng ating computer. At yung computer, siya yung nagtatransmit sa inyo ngayon. Kaya yung nakikita ko live. Pero I cannot do that without another software or web application. So, sa StreamYard. StreamYard yung ginagamit ko kasi yung StreamYard, it can do multiple streaming. Kaya tayo live sa KUMU at live sa YouTube ng sabay dahil kay StreamYard. Pero si StreamYard, hawak niya yung aking main application na ginagamit sa pagbo-broadcast at yan yung eCam. Ito yung eCam. Yung eCam para yung OBS. So sa eCam,
Dito ayan o, tinan mo. Dito ko kino-code. So, may programming akong ginagawa. Kino-code ko yung mga transition. So, tingnan nyo to. So, hindi nyo makikita, pero ito yung mga codes na ginamit ko. So, pag pinindot ko to, or ito, lalabas yung mga, pero hindi nyo makikita kasi nga, wala siya sa iPad. So, kung babalikan ko tong computer, so tinan nyo to. Meron akong webcam. Pwede akong gumawa ng ganyan. So, yung mga animation na nakikita nyo, so yan, yung animation na yan. Ginawa ko yan doon sa eCam Live. So, nakikita nyo yung mga codes. So, yan. Ginawa ko yan para magkaroon tayo ng ganitong overlay na tinatawag. So, from that, since practice to, sabi ko sa inyo sasagutin ko yung mga tanong ninyo kahit anong tanong. Kasi, ito yung price ninyo. Okay lang yan, Lorraine. And then, pwede ko siyang gamitin dito. Pwede kong gamitin yung mga overlay na yan. So, nakita yung mga overlay na yan. At kung maririnig nyo yung mga sound effects. Yan. Oh, no! I can do all of these because of eCam Live at yung switcher na tinatawag. So, Rutgerd. Okay na ba tayo sa ating little studio tour? So, yan. Babalik tayo sa ating presentation. So, again, we're learning how to translate English language into math language. And we need to do this dahil kailangan natin masagutan yung ating word problem kanina. Alright. The difference of a number and 8. Ano ang translation nito? The difference of a number and 8. Yes. Sabi niya, Rutgerd, x minus 8. Pag sinagot ko ba, 8 minus x, tama pa rin? Siyempre, hindi. Dahil ang subtraction ay hindi commutative, so hindi pwedeng magpalit. So, kung gusto nyong tumama yung 8 minus x, kailangan the difference of 8 and a number. So, merong sequencing na nangyayari pagdating sa quotient and difference or the operation of subtraction and division. All right? And next, a number increased by 10. So, since alam nyo na to, magaling na kayo. So, yan yung mga ipapakita ko mamaya sa mga sa live natin. And hanggang dumating tayo dito. 5 divided by 3 times a number increased by 1. Sige nga, paano nyo itatype yan? Paano nyo itatype yan sa keyboard nyo? Sayang, tama yung naisip ko kasi nahihiya lang ako sumagot. Huwag ka nang mahiyang sumagot. I mean, some students, yan din yung concern nila pagka nagtuturo ako. Kasi minsan, nagkakaroon ng yung confidence level ng mga bata. Factor din yan kung paano sila natututo ng mathematics. So, kailangan lang natin kailangan lang i-try natin kahit magkamali tayo. Okay lang yan. Okay, may sagot na si Rutgerd. Quantity 5 over x plus 1. 5 divided by 3 times a number increased by 1. 5 divided by 3 times a number increased by 1. Alam mo, pwede magkaroon ng ganitong ganitong confusion mamaya. Not sure though. Yes, kasi in algebra, 5 divided by 3 times a number increased by 1.
should be, or maybe kailangan kong i-tweak yung aking expression para hindi siya nakakalito. Kasi pwedeng tama din yung sinabi mo eh. Dahil ang gusto kong ma-achieve na expression is ito. 5 over 3x plus 1. 5 divided by 3 times a number increased by 1. 3 times a number increased by 1. So it's supposed to be this way. So yung parentheses doon sa 3 and x, hindi sa 5 divided by 3. Kasi otherwise, magkakaroon tayo ng confusion dahil ito yung gusto nating i-achieve. So 5 over 3x plus 1, or pwede din natin siya i-type as 5 over quantity 3x plus 1, pero hindi natin siya pwedeng isulat ng ganito. Walang parenthesis or walang grouping symbol. Kasi pag wala tayong grouping symbol, star mean tama ka, tama pa rin yan. 5 divided by 3 times x plus 1, it's still correct. Dahil pag ginamitan natin ng order of operation, multiplication, division, left to right, and then addition and subtraction, left to right. So pag nag-left to right tayo, sagot pa rin yan is parehas pa rin. Pero pagka wala tayong parentheses, doon tayo magkakaroon ng problema. Carlo, he understood the word problem. What do you mean? So yan yung difference ng dalawa. So ang tamang sagot dyan is 5 over 3x plus 1. Otherwise, yung statement natin para tumama dun sa pangatlo, 5 over 3x plus 1 without the parenthesis, it should be 5. The quotient of 5 and 3 multiplied by x increased by 1. So, I guess yun yung magiging statement natin. Alright? So, may tumatawag sa akin. Nagla-live ako. And yan yung isa sa mga mahihirap na tanong ko mamaya. So hopefully maintindihan nila. Na-stress ako doon sa tumasagot. But anyhow, panoorin muna natin to. Online class? Piece of cake, right? Wrong. Thinking you'll be able to wing it and get by with charm and good looks alone? Hate to break it to you, but like I said, this is an online class, so no one is seeing those batting eyelashes. First thing, wake up. Check your email. Grab a coffee, maybe 2. Buckle down for a lecture. Done already? No. Go back. Actually listen this time. Take notes. You'll need them. There we go. Next up, read the textbook. No, really, read it. It helps. Check your assignments. See what's due? So, hindi na natin pakakabain yan. Dahil, umpisahan na natin tong answering word problems by translation. Dahil marunong na tayo mag-translate. Now, we're ready to solve equation. Doc, I gotta go. Yes! Bye, Rutgerd. Salamat sa pag-stay. Thank you. Alright, next. From our previous lesson, thanks God. Thank you. Stay safe then, Rutgers. Thank you for participating. So ito naman. So what we know from last week, we've learned how to solve equations. So pag meron tayong equation na ganyan, 2x plus 3 is equal to 9. If we need to solve for x, sige nga, isolve nyo yung x. Ano yung value ng x dito sa algebraic equation or algebra equation na ito? So pag hinanap natin si x, ano ang value ng x? Sabi ni Ax Kumar, x is equal to 3 daw. So, x is equal to 3 nga ba? Titingnan natin yan. Palakpakan sa mga sumagot. X is equal to 3. So, ang step 1 natin is to divide both sides by 3. And then, matitira na lang is 2x minus 6. So, yun yung ating step 1. Step number 2 is tatanggalin natin si 2 dun sa x. And to do that, we need to divide both sides by x. So, dalawang properties yung ginamit natin dyan. Additive inverse dun sa unang step and multiplicative inverse doon sa pangalawang step. Para makuha natin si x is equal to 3. So, good job ka dyan, Ax. Salamat sa iyong pasagot.
at tama yung sagot na yan. So, madali lang sagutan yung mga equation kung alam natin yung mga steps. Now, paano naman kung meron tayong ganito? Ito naman yung math problem natin. Twice a number increased by 3 is the same as 9. What is the number? So, yan yung kahalagahan na alam natin yung mga translations na tinatawag sa algebra from verbal statement into numerical statement. So, kung alam natin siyang i-translate into numerical statement or the language of mathematics, mas madali natin ito masasagot dahil itong expression or equation na yan ay parehas lang nung equation natin kanina, which is twice the number is 2x increased by 3 plus 3 is 9 or is the same as 9. So now that we have our equation, pwede na natin siyang masagot kasi parehas lang yan ng kanina. So x is equal to 3. At yan ay nakuha natin dahil we're able to translate verbal statement into a numerical statement. So para lang tayo nagtatranslate sa mathematics. So yan yung dapat mindset natin kapag nagsasagot tayo ng mga word problems. It could be as easy and as simple as algebra problem like this, or it could be a complex problems like related rates problem in calculus. So kung alam natin yung mga translation ng operations from math to English, mas magiging madali yung pag-solve natin ng mathematics. So, good job kayo dyan. Sana na-gets nyo yung direction na pinupuntahan ko kung bakit ako nagpa-practice at kung ano yung ituturo ko mamaya. So, sa mga nanood ngayon, pwede hindi na kayo manood mamaya kasi yan din lang yung makikita ninyo. But, sana i-share nyo to sa mga friends nyo, sa mga kakilala nyo, para manood sila mamaya. So, hopefully, marami akong kasama sa KUMU Live, dahil sa KUMU lang ako magla-live, hindi sa Facebook at sa YouTube. So, sagutan nyo naman to. A number decreased by 2 is 10. What is the number? Ax Kumar, if you're still alive or still awake. Starmin, if you're still awake. Doon sa mga nasa YouTube at nasa KUMU, if you guys are still awake, can you give me the answer to this problem? Ano yung number na hinahanap ko? At yung description ng number na hinahanap ko ay, it is a number decreased by 2 is 10. Sabi ni Ax, si Ax na lang siguro ang gising ngayon. So since isa na lang ang estudyante ko ngayon, meron kang one-on-one sa akin. So 12. And that is correct dahil if we're going to translate this into a numerical equation, from verbal to numerical, uy, si Christine. Ayan, si Christine, 12 din ang sagot. Gising pa rin si Christine. Type nyo nga kung bakit kayo gising pa. Nasa Pilipinas ba kayo or nasa ibang bansa? Kasi dito alas 10:30 ng umaga. Sabi ni Justin, or Justine, is 12 din. Sabi ni Starmin, x plus 2 is 10, x is 8. Naku, titingnan natin kung 8 nga yung sagot natin dyan. So, papakita natin yung translation. So, ito yung translation from English to mathematics. So, ngayon na-translate na natin siya, so solve na natin siya. So, we need to add 2 on both sides kasi we need to perform the additive inverse or yung opposite operation nung tinatanggalan natin, which is negative 2. So, we add 2 on both sides. So, ang answer is 12. So, si Starmin, okay lang yan. X is equal to 8. Common error yan ng mga students. So, okay lang yan kahit magkamali tayo kasi gusto ko nga yung honest yung mga answer para makikita natin kung saan tayo nagkamali kasi minsan, mas natututo tayo sa mga mistakes natin kasi doon ako natututong mag-math eh. Like yung ginagawa ko ngayon, mas natututo akong mag-live at mag-stream kapag nagpa-practice ako kasi pag may mga mali, doon ko nakukuha yung mga mali and then kinukorek ko yung mali ko. So, 12 yung sagot kasi we need to add 2 on both sides. Yan. Pero at least tama yung equation mo. So kung sa test, halimbawa sa students ko, pagka binigyan nila ako ng ganitong sagot, since tama yung equation nila, hindi pala, x plus 2 pala to. That's what. Decreased by, hindi increased by. So kung tama yung equation at nalito lang sa sagot, bibigyan ko sila ng half credit. So decreased by yung operation natin. So decreased is subtraction. Hi, Christine, from the Philippines. Ba't gising ka pa? Anong oras na dyan? 10, 11, 12, 1. Alas 2:30 na dyan sa Pilipinas. Gising pa kayo.
Alright, salamat sa pakikinig at panonood kahit masyadong maaga na dyan sa Philippines. So, 12 decreased by 2 is 10, which is totoo pagka doon sa statement natin kanina, 12 decreased by 2 is 10. So, tama naman yan. How about this one? The product of 4 and a number less than 5 is 11. Sige nga. So, mahaba-haba yan. So, paano natin siya itatranslate muna into numerical? And then, sagutin nyo. 226 daw, sabi ni Christine sa Pilipinas. So, ano naman ang sagot natin dito? The product of 4 and a number less 5 is 11. Sa KUMU, nakatulog na po dahil si Rotgard lang ang gising kanina. So ngayon, natutulog na sila Carlo, sila Rotgard. Iniwan na nila ako. Pero sa YouTube, may mga gising pa rin. Thank you, Christine. I appreciate it. So sana nakasubscribe ka, malamang nakasubscribe ka, kaya nakita mo yung ating practice live ngayong umaga nito. Thank you, Christine, for subscribing and for supporting my channel. Ang sagot ni Christine ay 2. So tingnan natin. So una, ito-translate muna natin ito sa numerical. So from verbal to numerical, the product of 4 and a number less 5 is 11. So ito yung ating equation. The product of 4 and a number is 4x less 5 is minus 5 is 11. So yan. So magkaiba yung less than 5 at saka less 5. Pagka sinabi ko less than 5, product of a number less than 5, it would be 5 minus 4x. Pero since less 5, yan ang sagot natin. 4x minus 5 is equal to 11. So ang sagot natin dyan, add 5 on both sides, divided by 4, x is equal to 4. Ay, 4 pala. Ano ba, 4 or 2? 4? 4 ang sagot, di ba? Kasi 4 times 4, 16 minus 5 is 11. On sa tama, so 4. So 4. So minsan kasi na magkakamali din ako eh. So I guess 4, tama naman yung 4 sa x natin. So x equal to 4 ang sagot. So palakpakan sa mga nagsagot. Thank you sa pagsasagot ninyo kahit sobrang agad pa dyan sa Pilipinas. So yan yung mga equation natin hanggang sa ipakita ko yung ating problem of the day, which is ito. So since yan yung goal natin, kailangan natin tong little mistakes. Yes, okay lang yan, Ax. Kasi maraming estudyante yan din yung mga errors nila. So paano natin ito sasagutan? So dito, sa part na yan, ipapakita ko na tong ating camera. Hindi ko gagamitin yung papel. Gagamitin ko to mamaya. Kaso ayoko madumi. Sige na nga. Ito na nga. Para ma-practice na ako. Gagamitin ko ang aking whiteboard. So, una natin gagawin is to translate this word problem. So, 5 times the sum of a number and 3. 5 times the sum. 5 times the sum of a number and 3. A number and 3. So, yan. 5 times the sum of a number and 3. Ito yung sum of a number and 3. Ito naman si 5 times. So, yan. Is the same as 3 multiplied by 3 multiplied to twice a number less. Twice multiplied to 3 multiplied to twice a number multiplied to twice a number less 1. Ayan. So, yan yung ating equation. So, 5 times the sum of a number and 3 is the same as 3 multiplied to twice a number less 1. So, yan. So, now, na nakuha na natin yung ating equation. So, hindi nakita equation. Tanggalin natin yung mukha ko para makita nyo. So, ito yung ating equation.
5x plus 3 equals 3 times 2x minus 1, and then we're going to solve. So to solve this equation, so distribute natin yan. 5x plus 15 is equal to 3 times 2x is 3 times 2 is 6x minus 3, and then isolve na natin siya. So to solve it, minus 15 muna on both sides. So we have 5x is equal to 6x minus 18. And then we, not that. Subtract. Minus 6x minus 6x. So we'll have negative 1x equal to negative 18. So ang x natin ay positive 18. Yan ang sagot natin sa ating word problem. So ang challenge dyan is ito. Paano natin i-translate yung ating equation? Uy, si Christine, tama. Oh, may sagot si Christine. Thank you, Christine. 5 quantity x plus 3 is equal to 3 quantity 2x minus 1. So yan yung ating equation, which is similar to my equation right here. So ito yung kay Christine. Yan. Yan. At ito naman yung equation ko. And then we solved it using algebra. So yan yung ating sasagutan mamaya sa ating KUMU Live. And ano pa bang nando sa presentation ko? So i-solve na natin lahat. Papakita ko na lahat ng mga equation natin mamaya. Hopefully tama yung gagawin ko. At ito yung ating verbal statement. Sasagutan. Ito yung last equation natin bago ko ipakita yung ating word problem na ito dahil ito yung ating goal kanina, and then lalabas ako dito para ipakita yung ating equation, and para mapakita ko yung equation na yan lalabas ako ng KUMU, lalabas ako ng ECAM, and then sasagutan natin using this, and then boom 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 nasagutan natin, balik ako dito. Good job. So, tanggalin na natin yan. And, sa ating keynote, yan na ba yung aking last? Yes, yan na yung aking last slide for the day. And, pagkatapos ng lahat ng yan, pwede na kayo magtanong sa akin. Meron kayong mga tanong, and then, kung may oras pa, I'll be able to answer some of your questions. At kung mayroon pang oras, makakapagkwentuhan pa tayo. And yan yung gagawin natin mamaya sa ating KUMU Live. Later, sa Philippines, 10:30 ng umaga hanggang 12 noon. And hindi ko alam kung gaano ako katagal nag-practice. Makikita ko yan mamaya. At yan yung gagawin natin mamaya. So sa mga nanood sa aking practice ngayong umagang ito, Asian Cutie Nell, ang galing nyo talaga sa math. Ay, salamat naman. Salamat. Asian Cutie Nell, bakit gising ka pa? And salamat sa yung Carlito Clap. Thank you. May mga nagbibigay pa rin sa akin ng virtual gifts kahit nagpa-practice lang ako. So thank you. Again, mamaya po yung 10:30. Papakita ko ang ating schedule every week sa ating live sa KUMU, Facebook at sa YouTube. Sa KUMU, 2 beses tayo magla-live, Monday and Friday. And Friday mamaya, live tayo sa KUMU. Pero pagdating sa Facebook at saka sa YouTube, isang araw lang. Monday lang ako nagla-live dahil nakaka-stress kasi yung 3 streaming na ginagawa. So, para mas-save ang aking mental health, 1 beses lang ako nagla-live sa 3 platforms, which is Monday. And then, pag Friday, para medyo hindi ako Hagardo Versosa, KUMU lang tayo magla-live. Yon. So, hopefully, makasama ko kayo sa KUMU. So, kung sa YouTube kayo ngayon nanonood at gising pa kayo, mag-download kayo ng KUMU app para magkita-kita tayo at magsama-sama tayo mamaya. And again, maraming salamat po sa panonood nyo ng aking practice for today. And hopefully, magkita-kita ulit tayo next time sa aking practice
or sa aking live, which is every Monday and Friday, 10:30 to 12 noon. Hanggang kailan? Hindi natin alam. So, hopefully, magtagal pa. So, again, maraming salamat po. And Ax Kumar, salamat sa Oh, si Ax Kumar. Hey, Ax Kumar, Filipino ka ba? Or how are you able, or binabasa mo lang yung mga context clues? I'm not sure. Are you, salamat, Christine. Salamat, Starmin, sa pagsama sa akin. At si Ax Kumar, salamat din. And I am just curious kung si Ax Kumar is marunong mag-Tagalog or nakakaintindi lang ng Tagalog because he's from India. At marami akong subscribers sa India. Kaya thank you sa mga worldwide subscribers ng ating YouTube channel. And again, maraming salamat. See you again next time sa practice ko. And hopefully, magkita-kita tayo sa live ko mamaya. Bye!